morning! So andito tayo sa bahay ng friend ko si Ate Dina and Barry. So we are thankful na in-invite nila tayo ulit dito sa bahay nila. Pagkaganda-ganda ng bahay nila, puno-puno ng mga bulaklak, ng mga iba't ibang bulaklak, which is very colorful and gaganda. But anyway, yung isang pupuntahan natin dito is yung farm, yung apple farm. So it is my first time na makakita ng pagkadami-daming mga apple trees. So yun yung feature natin for this video. Okay guys, so pupuntahan na natin yung mga apples. So tara, samahan niyo. So guys, na yung mga apple plants natin, ang dami-dami. Tingnan niyo, ang daming mga puno. Hindi natin alam kung gaano sila kadami, pero sobra, yun lang, sobra. Hanggang doon sa may pinakadulo, punong-puno, and kitang-kita niyo naman ang gaganda nila. Kasi pulang-puy. Ay, nahulog. There you go. Try natin kung matamis siya. How is it? Sobrang tamis. Masarap and crunchy. Masarap. Pa-order ng isang truck. Baka makita tayo pero nung may-ari, kailangan natin magtago. So ganito pala yung mga apple trees, no? Sobrang daming mga hitik na hitik sa bunga, sobrang dami. And alam niyo ba guys na it takes 4 to 5 years bago mamunga yung first fruit ng apple tree. And normally up to 40 feet ang mga apple trees, pero mas pinipili obviously ng mga growers yung mga dwarf apples like this, siguro para mas madali silang pitasin. And yung lifespan ng mga apples umaabot hanggang 100 years. So grabe, ganun pala sila katagal yung buhay ng mga apple trees. Also, kaunting kaalaman guys, did you know that in Latin words there are two same word used for apple and evil, which is malum. Kaya pala, there are many people believes na yung apple is the forbidden fruit. Although there is no direct mention of apple sa book of Genesis na ito nga yung forbidden fruits. And also, for additional information, yung top grower ng apples is United States, China, and Poland, I think, and Italy and Turkey. Sila yung top producers ng mga ng apples sa buong mundo. So, meron din tayong kasabihan, old adage from English, an apple a day keeps the doctors away. I don't know if it is true, pero one apple is full of fibers, and this is free from sodium, free from cholesterol, and free from fats. So when you eat apples, do not peel it kasi doon sa balat andun lahat ng mga fibers niya, 2/3 fibers and lots of antioxidants na sa balat. So pag binalatan mo siya, then you are losing yung benefits ng apples. So you can eat it raw with the peel. So there you go guys, very helpful information about apples, di ba? So tingnan ulit natin itong mga apple trees na to. Tingnan nyo, oh, grabe, sobrang dami.
ang isang puno, I think, pwede niyang punuin ang 40 boxes. Ganun daw kadami. So, but evidently, tignan nyo naman, sobrang dami. So, it can be true na ganun nga, 40 boxes ang napupuno ng isang puno pa lang ng apple tree. Or meron pa dito mga greens. So, hindi pa sila masyadong nahihinog. And another information na mas mabilis maluto o mahinog yung mga apple trees pag nasa room temperature, 6 times faster na mahinog kaysa nilalagay sa refrigerator. So, there you go. Kung gusto mo mahinog agad ang iyong apple, wag mo siyang ilagay sa refrigerator, room temperature lang sa labas. Or kung gusto mo namang slow down yung paghinog niya, then keep it in the refrigerator. There you go. Ang dami nyo ng mga tips, ha? Nako, libre yan. Nag-research! Talaga nag-research tayo, guys. Ayan, sobrang dami. Mga apple trees, ang gaganda. I'm just very happy kasi this is my first time in my life na makakita ng ganito kadaming mga apples. And syempre, wala namang ganito sa Pilipinas. I don't know kung nag-grow tayo ng apples sa Pilipinas. And normally, ang apples pala is, they start mamulaklak during the spring season. Sometime around March or March, April. And then yung harvest time nila is just before the autumn season or fall season, taglagas. So, we are now in autumn season. I think it's October na, taglagas na. So, eto na yun guys, harvesting na lang ng mga apples. Ang dami yung mga tips ha, nakalibre kayo. Nag-research overnight Research overnight, ang dami, ang gaganda. Ang sarap, ang tamis, very crunchy. Muddy, we're stepping on mud. And normally, ang mga apples, they are, kung hindi sila red in color, merong mga green apples. Meron din pink apples. Gala So, apples. Oh, gala naman red. Ito, I think this is gala. 'Di ba? Royal gala apples kasi they are in red. And there's one more helpful tips, guys. Ang apple daw can be hindi naman sinasabing substitute for toothpaste, pero yung crunchiness ng apple, it can wash away yung stain sa ngipin. So, parang may toothbrush fluoride na rin siya, may yung fiber niya and yung crunchiness, parang pag kinakagat, ninunguya, nililinisan niya rin yung ngipin. So, wina-wash away niya yung mga stains. So, there you go. ang daming benefits pala ng apples, guys. So, there you go, guys. Thank you for watching this video. I hope you enjoy this video. Etong mga apples na to, very talagang treat to the eyes talaga. Sobrang gaganda nila. And if you are new to my YouTube channel, please don't forget to subscribe. And if you wanna like this video as well and share it. But thank you for watching. Thank you for the support. Ang dami mga nagpapa-shoutout pero sorry. Hindi ko na ma-shoutout yung mga names, nakalimutan ko. But anyway, thank you so much and enjoy the rest of your day. Bye-bye!